meet my future friend. Friend mo na. Oh my God. Landi mo. Bakit? Bakit ngayon pa lang? Bakit ngayon kung kailan lang aking puso meron ng laman? Sana'y alaman ko na darating ka sa buhay ko. Di sana naghintay ako. Ikaw sana ang aking Aking yakap, ang iyong kamay kamay, lagi kong hawak-hawak. at hindi kaniya. At hindi kanya. Bakit ngayon? Bakit ngayon ka na dumating sa buhay ko? Pilit sinubuksan Ang sarado ang aking puso. Ikaw ba Ikaw ba nararapat nararapat sa akin? siya ba'y At siya ba'y dapat limutin? nais kong malaman? Nais malaman. Bakit ngayon? Bakit ngayon ka lang dumating? Thank you so much, guys. Ma'am Melanie. Ikaw sana Ikaw sana ang aking yakap-yakap. ang iyong kamay ang aking Lagi kong hawak-hawak. at hindi May kinlab ni Ella, hindi kanya. Bakit ngayon Bakit ngayon ka lang dumating sa buhay ko? Pilit pinubuksan sarado ko ang aking puso. Ikaw ba Ikaw ba ay nararapat sa akin? nararapat sa akin? At siya ba'y At siya dapat ko ba'y na limutin? dapat limutin? Nais kong malaman. Nais malaman. Bakit ngayon ka lang? Ngayon Bakit ngayon ka lang dumating sa dumating sa buhay ko? Abulin mo ko. Pinitino. ang sarado aking Abuso. ikaw ba Ikaw ba ay nararapat sa akin? nararapat sa akin? At siya ba'y At siya dapat ko ba'y na limutin? dapat limutin? Nais kong malaman. Nais malaman. Bakit ngayon ka lang dumating? Oh, nais malaman. Bakit ngayon ka lang dumating? Ewan ko ba, nakaringringgor kayo. Api ka sila dakay ti makilkilig. Ore siya makilkilig naksiko. Amo. Ay, Ma'am Melanie, ore la nag-ano. Ore la kim mabayo deti kwak Deti so adorable cute scope. Pag-thank you tayo kay Ma'am
Thank you, Ma'am Melanie Echeverria, for the bid. Yes, thank you for the compliment. So adorable, cutest couple of JCQ, 500 pesos for you both. Ayan. May tagpa 500 tayo. Ayan. Thank you so much. And Janga Bunga ang blush on. Oo. Bongga ang blush on ko napunta sa mata ko. Ayan.